What is up guys, and welcome na po diri sa ako ang channel, and make sure nga i-hit ninyo ang subscribe button and also hit the notification bell para updated mo sa mga videos nga ako ang i-upload. So for today's video, ako ata mong tudloan unsa on pag-create og YouTube channel, along the way pod nga unsa on pag-create og Google account, and also on how to upload a profile picture on your YouTube channel, and also the banner and some tips unsa on pag-create sa banner sa inyong YouTube channel, and also tudlab mo unsa on pag-upload og video. So without further ado, let's get started. Okay, so first things first, kung nanamo sa inyong desktop, example kani mao ninyo nanamo sa inyong desktop, uyok mananggi kana nanamo sa inyong desktop, no. So first things first, i-open ang Google Chrome. So mo ninyo hang ma-open una. So type YouTube sa inyong search box. So type YouTube, and then mo ninyo magawas. So on the upper right hand corner naay button dia nga nag-ingon nga sign in. So i-click na to na. I-click na to na sign in, and this will appear on your screen. So in my sa inyong case, kung wala pa mo Google account, dili nga ni ang mo appear. Instead mo ni ang mo appear kani. Mo ni ang mo appear sa inyong YouTube or sa inyong pag-click ninyo atong sign in nga button. So kung as-if na to sa kaning video, as-if na to wala koy Google account. So let's create a Google account. So click na to ning create account na dire kani siya, then i-click po na ang for myself. Okay. So first things first, i-provide nato niya itong basic information nga gipangayo ni Google. So Nick, okay, Nick Denver na dayon kani dire sa your email. Ang gipangayo ni Google ani is ang existing na email. So as what I've said earlier, ibutang na to nga wala tay Google account. So i-click lang na to ning create a new Gmail address instead para mag-provide tag ato ang bag-ong Gmail address or username. So example lang ni is Nick Denver .24. Try na to na. So na siya. Butang bay ko na to ng 4. So okay na siya. So nickdenver.244@gmail.com. So make sure nga memorize ninyo yung username. Dili lang kaniha, dili lang kana akong gahilat. Make sure i-appeal niyo ning @gmail.com. So ibutang ninyo na sa inyong sticky notes or sa inyong cellphone, or sa notepad sa inyong cellphone. Kung dili pa sa desktop, sticky notes or asa kung kung karon po mo kabulan ng sticky notes na notepad. So i-save lang niyo sa notepad, then dito na siya naka-store. So i-save niyo Nick Denver or whatever kung sa inyo username, then after na i-provide ninyo hang password. So ako is mag-provide ko password. Okay, so after na click na to next, so dire nangay na po si Google og another personal information, which is phone number and recovery email. So dire sa phone number pwede na siya optional na siya ng duha, pero kung ganahan mo magbutang, butangin lang po. So next is inyong birthday. So example na to dire, butang natog May 23, 1997. Okay, gender, rather not to say. Okay, wow. Male. Ba na to, male. So after na, next na po na to. So this time ang privacy and terms, make sure nga inyo ning basahon na tagalan niya og time nga inyo basahon ning ilahang privacy and terms. So after niyo nang mabasa, i-click lang ninyo ning agree nga button, and you will be redirected back again to to YouTube. Mabalik mo sa YouTube, and nadiri sa upper right hand corner katong nag-click ta og sign in button. As you can see, nag-automatically na siya og sign in, and alongside po diya sa pag-create og Google account, as what I've said earlier, magbuhat po ta og Google account. So as you can see, nabuhat na siya. So pwede na mo muadto sa Gmail. Kaya naman mo na diretso naman mo na sa Gmail. So bago pa jud kay nino, so hinalan jud akong net. So
Sige sinek yung net. So na dire no. Google Communication. So di nato na i-close na nato na. So next, mag-upload na punta sa YouTube profile picture and YouTube banner. So next is i-click na to ning N kayong dire katong nay sign in button, and then click on create channel. So uyog kay ako ang desktop, akong lamisa. So click on create channel. So before ninyo i-click ning create channel, mag-upload sa taog profile picture. Pero pwede naman pud mo mag-upload og profile picture later on. So pwede nyo nilisan ninyo hang name, sample Barkada TV. Okay, so upload tag picture. So di lang sa ko mag-upload og picture no. So create channel. So click na to ning create channel. So Barkada TV. So let's wait to be finished, and this will be your dashboard in your channel. So next one is on how to upload a banner on your YouTube channel. So ano to pag-upload og banner sa inyong YouTube channel. So next is click on customize channel. Nadira, click on customize channel. Click lang po natin ng continue, close ni, and then pag nana mo dire, i-click niyo yung branding. So makita niyo yung profile. So pag-upload og profile o pag-upload og banner. Na dire. Ani. So nadiha na. So dilan sa ako mag-upload og profile picture og banner. Pero sa pag-upload sa inyong banner, make sure nga inyong banner is at least 2048 by 1152 pixels, and dili siya dapat mutaas sa 6 MB. 6 MB pat ubos siguro na siya. And na ay template sa banner para sa inyong YouTube channel. Just go to Google and then type YouTube banner template. So mo ni ang manggawas. So mo ni yung sukdanan sa inyong YouTube banner. Ang kanina dire kani siya nga area is mo ni siya ang manggawas pag nagamit og cellphone. Ang kani is sa tablet na siya pag nagamit og tablet. And this one kaning area dire kani siya is katong nagamit og PC or laptop. And then katong nag-project sa TV, mo ni ang magawas kani nga area. Kani nga area ang ipakita sa whole screen sa TV. So mo ni ang template. So makita rin niyo na sa Google. Kita Google bisa ko na Google. So after niyo mag-edit og banner para sa inyong YouTube, upload lang ninyo, and then pwede na mo mag-add og watermark sa inyong YouTube channel. Katong inyong logo ng profile picture niyo sa inyong profile picture ninyo sa inyong YouTube, pwede rin po ninyo na buhatong video watermark. Mura na yung watermark. So after na mahuman niyo na i-click niyo publish. Then after mo publish, let's say nga nakabuhat na mo og video, naka-edit na mo og video, just go to dashboard. Pag namo dire sa channel customization, namo dire sa branding, just click on dashboard na dire sa kilid sa left corner kaning dashboard. Click lang diha, or tapad atong nyohang account kani siya nga logo. Tapad na, just click on create and then click on upload. So drag and drop lang inyong video dire, or click on select files, and the directory will open and search your video na diha. So na ako recording sa ML no, pero wala na ako gakuan sa ML, wala ako ga-upload og video sa ML. So after niyo ma-upload yung videos sa YouTube, mangayo na siya sa title sa inyong video, the description. Sa description pwede mo magbutang og mga copyright content, mga links sa inyong Facebook page, sa Twitter, sa IG, and unsa nga klase inyong video. So after na i-upload niyo or publish. By the way guys, katong sa baguhan lang sa YouTube community, duha ka book ang process sa pag-upload sa video, which
the one is, una is pag human niyo butang sa inyong title, mag-process pa na siya. After sa processing, dito na ang publishing. So after sa publishing, then click on publish. Naibutan niya sa kilid publish manata ato publish. Nakabutan sa kilid ato. So after na, your video is good to go na. And inyuhan na ang diskarte unsaon ninyo pag-share inyong video sa social media. Facebook, IG, Twitter, daghang social media nga pwede i-share inyong video. Just copy on the link para ma-share inyong video sa inyong mga social media. Okay? So again guys, make sure to hit the subscribe button and also hit the like button para lipay po go para iganyo po ko mo edit or mag-upload og another video para sa inyo ha. So once again, make sure to hit the subscribe button and also the like button para updated mo sa mga videos nga akong gina-upload. So see you guys and keep on watching.